Enod sa Bareta, Enod sa Gabos. Member KBP, kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas, alas 3 Gs. Hali sa DCGB Newsbase, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Good afternoon, Uya Panditalles, mga tugang kan pang alas 3 na bareta. Igdi po sa DCGB. Nagpaabot nin pagbati ang DSWD sa publiko sa aldaw nin Pasko. Sigon kay DSWD, apisar kan pagapadagos na patakot kan pandemya, wala toong kalamidad, hasiniba pang mga pangyayari ang nagbalo sa nasyon. Asin lambang Filipino, padagos man giraray, ang satuyang paglabar sin pag-asa sarong magayon na futuro. Dadag pa kan DSWD na kaibahan sinda kan sabang pamilyang Filipino ang pangadji na magkaiguan ng bulong sa nakagada na virus. Apera digdi pangadji man kan DSWD ang giraray na pagbangon kan lambang Pilipino sa pagtios sa horisiniguro kan DSWD na padagos ang pagkatod ninda nin tabang sa publiko ano man na oras. Iyan po ang pangalas 3 na bareta sa DCGB. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Joy! Iwas germs, iwas sakit. Safeguard! Safeguard! Make every wash a hashtag SafeWash with Safeguard. Coffee Mate! Coffee Mate! Bring out the best in your coffee. Coffee Mate! Sa inyong nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DCGB. Si Henry Maceda, ang pink on mo, baby! Alas 3 na. Oras nang I-text mo, i-upload mo, i-chat mo. pinky-on mo sa DZGB. Kaiba ang lalaking hindi inuumaga. Mga impormasyon asin pangyayari sa palibot mo. Ipapinki mo kay Henry M. sa DZGB. Mga istorya nin karahayan asin naginibuan. I-share mo, pinky-on mo sa DZGB. Pinky-on mo! Inhale, exhale. Inhale, exhale. Nadadangog ko, nag-station ID na. Nagparadalagan ako digdi sa taas. Dagwa kaya ako kauron mga tugang na bisita sa baba. Naaram kong alas 3, mabareta na. Mapagalon pala na mataram ka, naghingak-hinga ka. Okay. Adangog nindo, namalisyan po nindo. Namalisyan nindo. Namalisyan nindo. Ang DCGB kayo, nasa 10th floor. So kaurong ko, yaw sa 2nd floor. Mapagalunon pala magparaduro dalagan. Adi. Alright. Good afternoon. Damarian. Anong masiram na merindalan? Uy, an masiram ngunyan sampurado. The best ngunyan, ano nga ang tama kan? Sampurado, champurado. Masiram, malipot-lipot baga adi. Malipot-lipot na pagkahapon. Kumusta lamang kamo? Merry Christmas mo sa Indogabos. Abado ngunyan. Abado. Maray na hapon tabi, Madam Don Solweta, Mrs. Angelica Kiambao. Maray na hapon tabi, boda si Sir Abe, alias Richard Gomez. Maray na hapon, dyan tabi sa Angelis Pilinat Candies, boda sa Angelis Pizza. Isa nga nito subata ni James Reid tabi, ano yan? Ni James Reid baga. Isa ito subata ni James Reid noy. Anong arang ka ito? Sukyuton bagang babae. Anong arang ka ito? Subata ni James Reid. Sito? Si Sai?
Ano ngaran? Anong ngaran no? I-chat mo daw tab. Anong ngaran no? Anong ngaran? Nadine Lostre. Yan. Utong sukyuton ang pandok na sumadar na ba? Kasi ito, sukyuton ang pandok na nakyuton man. So, ang bata niyang lalaki. So, gari, ako nang ganito, konsultero pa ako. Nalingawang ko talaga. Antum ko sunang atumong ko lang na artista mga tugang si Rosana Roses. Si Rosana Roses lang ang tuumong ko. So tugang ni Madam Angelica. Mga tugang talaga. Napando ko ni Nadine Lostre. Hello? Yes. Yun, nagka-programa tabi ako. Nagkataram tabi ako, yo. Uyog-uyogon mong gibo-gibo ni Mrs. Nag-aapod, sabi sa kuya, hain ka? Nalay mo ng alas 3:15 na. Apo no, kung hain ka, sa rawayo na guli-ugaring sa harong. Pag guli-ugaring sa harong, Ronald, makatana sa kuya iniki. Naling mo na nagkatrabaho kita, nagmapod-apod, tama istorbo kung hapon kung hain ako. Hain ka nganya. Kanya ako nagiulok baga. Naling mo na. Pag uli-ugaring sa harong. Ilingon mo, pag uli sa harong. Tama-tamaan ka talaga. Gurang ka, sure para pasaway ka. Saan ba? An masira mo kaya pag-abot na sa harong. Anong ibig para taram-tara mo sa radyo? Matumang ka? Sure ka? Sure ka? Sure ka nga dyan? Sabi ni Madam Angeli, sure ka nga ya? Garin ba nang gadiyo? Garin ba nang gad? Bako man ako sure ka ito. Jane De Los alias Darna. Bako si Liza Soberano. Liza Soberano. Sakto so. Iyo pala nito sa tugang ni Madam. Giling-iling ko talaga pag ay wow, maputi ang babaying ini. Giringan niya ako si Liza Soberano. Medyo kung saan ugaring, medyo may pero ako lang sa nakidit ugaring ang pag nakatalikod. Pero pandok talaga iyo. Iwalo na ko kayo. Bata, gari pa pabakalon pa ako ni Mrs. Duman. Gari susugoon pa ako ni Mrs. Gari, delikadong pangyari niya. Delikado. Hoy, maray na hapon tabi. Kamo tabi na mga parantabay ngunya na paghahapon sa Pingkeon. Mga daraga ng gadang gibo-gibo natabaya pag mauranon. Takita mga tugang minasulog panin short na harali po nunono. Ngunya na paghahapon sampangan kan SM gari baga mga tugang talagang ang uran bagsak makusugon baka baha pati pero sa mga babae na kasyon na harali po to. Purog mahunon sinda ta sinda mga tugang ang guide kang pantalon dahil anggad madudumog alagad mariparo mo na sa naantabay na mga maigwison. Mariparo mo man ang mga tabay na mga arikdikon, buda mga tugang antuhod na mga lubagon, mariparo mo man kung sa taga nagkakarigos na minahilod din makusugo. Igo ang mga tabay na murumure na sana pero mga tugang makinis-kinis, buda mga makintabon. Igo man ki mga mapution, kaya ang barbon riparohon, kaya mga tugang mariparo mo nagari na sanang mga malaki. Pero mariparo mo man na paghiling mo kanligs niyang magayon, luway-luwayan mong ibaba mga tugang sabitis niya sa ibang mariparo ang mga kukuninda na mga buhayon. Igwa kikukunan ibagaradanon, may kuko mga tugang na halalabaon, may kuko tabi na mga maitom-itom, mahiling mo pa mga tugang. Sobrang laman, garibagas, so nagkaigwa tabi mga tugang pigsa sa tabay nindakan mga nakaaging panahon. Uda kilingan mo ang buol, mariparo mo, garing baratakon, day bagatabi na ispakimaray, kaya garing sobrahon. Batak ang buol pero mga tugang mga magayonon kaya paminsan baga manyak ang buol ay importante ngayon tabay buda ngayon tindog magayonon. Gari tabi si Manayhil masagin kandaraga pa na sikid biyo managkilas-kilas kakailing-iling saya buda kakabukod-bukod mapatango o sanakan pagkamot na sa gustong hagadon.
Okay, may marindal kita, hulog na ay maray pa si Manay Hilmang Sagin, may hulog-hulog, the best dyan. The best dyan. Pero mga tugang pakalagpas ko sabi sa may terminal igamang kitulong nakasyurton, paguna ko talaga mga babae ang bibitadon pero mailing muna sana mga tugang gari talagang diamond sindanin bra pero mga tugang tabay ninda pag naglalakaw mga malabyogon. Mariparo mo ng Adam's apple darakulaon pero mga tugang ambok nindang haralabaon pero makinis talaga pag nasabat mo sa pagbulanon. Pwede mo pagkamalan mo na sarong tunay na babae, gari gusto mong ilusyonon buda, gari gusto mong kupo-kupoon. Alagad paglagpas mga tugang sa tindampo, talagang ansendang itsura, talagang dating mga lalaki ng tindog mga maskulador. Hanapod pa lang kayo ito mga bading-badingon, kaya mga tugang sa mga lalaki na nag-tricycle duman ang mata hirilingon. Pero talagang di mo pagkamalan na mga lalaki, kundi magboses budang Adam Sapol sa imong hilingon talagang darakula. Ang piad ninda darakulaon, gari baga mga tugang subados pa sa nintulong bulan na babae, nandaghan garangon. Awin na. Nata grabeng uran ata nangani. Day man tabi ki bagyo baga. Day man tabi ki bagyo. Natatabi may bagyo. Ana. Kasi nagsabi, day man kamo garing. Sabi kan Pag-asa kasubago, igwa ngayang low pressure sa luwas kan par. Pero ngaya po, dayman ngaya kibagyo. Sure ka? Oh, sure po. Ano, ulita daw? Ulita daw? Sure ka? Ata sure nga ni, mapot ka pa. Ano man na, duda ka. Duda ka ugaring. Nata, mayapot ka pa. Hindi ka daw kan mga style mo ngayon na, Oh, tapos talagod ang Pag-asa. Sure ka? Wala man tabi ki maraot na panahon. Bagyo. Hanganda tabi sa pagsabat ka New Year ta. May LPA kita nasa luwas mga tugang kam Pilipinas. Oh. Totoo po na posibleng mag-lockdown na naman pagkatapos kan December kung magdakol ang positive sa COVID. Posible po. Iyan ang mga hirota na iyan. Nasa mga mulbiyo kitang nag-urumul-umul naman. Ay, sus ko. Magandang hapon, Miss Janice. Si Henry Maceda ito, ang lalaking hindi inuumaga. Good morning po. Ay, good morning. Ay, good afternoon na pala, sir. Sorry. Para kauron mo ako. Nagkarilibong ka na naman kanal daw. Oh, Beka daw ka iyan. Pero alam mo, kahit umuulan ngayon at malamig, mugang umiinit ang palibot pag kausap kita. Odas. Oy, Miss Yan na po. Janice. Alam mo, pigaparara po na nakungunyan kan mga paradangog. Nata-data makusugang oran. Paliwanagi daw tabi ang nagdadangog ngunyan sa DCGB. Bakit tayo umuulan? Go ahead nga. Apo, basahin ko po muna uli yung advisory po natin. Sige nga. Ito, Sige para po sa kalagayan at pagtaya po na ating panahon ngayong araw, December 26, 2020. Yung northeast monsoon po, amihan ay nakaka-apekto dito lamang po sa may hilagang Luzon. Samantala, yung binabantayan po nating low pressure area na nasa labas po ng Philippine Area of Responsibility, nakapasok na nga po siya ng PAR kanina alas 8 ng umaga at kanina alas 10 ng umaga, huli itong namataan sa layong 50 km east-southeast ng Zamboanga City. Samantala, may panibago po tayong binabantayang low pressure area na na-develop siya dyan po sa may silangang bahagi ng Visayas. Kanina lamang po alas 8 ng umaga. At huli itong namataan sa layong 315 km silangan ng Giwan Eastern Samar. Oh my goodness. Ang nasabi pong dalawang low pressure area ay sa ngayon po, sa mababa lang naman chance nito na maging isang ganap na bagyo sa susunod po na 24 oras. At kaya po dito sa atin sa Bicol, asahan pa rin po natin ang maulap na kalangitan na may kalat-kalat na mga mahina hanggang sa katamtaman na kung minsan po may malalakas na pag-ulan at pagkitlat pagkulog. Ang ating hangin mahina hanggang sa katamtaman na magmumula sa may timog silangan hanggang sa ilagang silangan na may banayad hanggang sa katamtaman ng pag-alo na ating karagatan. At sa ngayon, wala naman po tayo nakataas na gale warning sa anumang seaboards ng Bicol Region. At ang ating nasang agwat ng temperatura nasa 24 hanggang 31 degrees Celsius.
At ang ating araw ay tulubog po mamaya 5:26 ng hapon mula po dito sa Pag-asa DOST. Janice Lucero po nagpupunan. Oo, Miss Janice. Yes po. Medyo interesado ako doon sa sinasabi mo na may low pressure tayo na nasa may giwan. Yes po, sir. Tama. Yung sa may giwan na iyan, sabi mo 24 hours, dahil pa siya magiging bagyo. Pero Ngayon po, ano? sir, yung last po na less likely po siya na mag-develop po into a tropical depression. Ay, So, very good. So, any time of the day, kahit 36 hours o 48 hours, medyo mahina ang tsansa niya na maging bagyo. Opo. Sa ngayon po, susunod po na 24 oras po. So, Ayun. susunod na assessment po natin, doon po natin makikita kung mag-persist pa siya o hindi po. Oo. So, continuous monitoring po. Nasaan parte ito? Sa may giwan? Sa may Giwan, Eastern Samar po, nasa 315 kilometer east of Giwan. Kung layo po niya dito sa Legazpi, nasa 580 kilometer east-southeast po ng Legazpi. Oh, kasi ang medyo, ang aki lang na, ano ba ang Tagalog ng ikinakahadit, Ronald? Anong kinakahadit sa Tagalog? Miss Janice, anong Tagalog ang ikinakahadit? Hindi ko po alam, sir. Ang aking lang na ikinaalala, Opo. iba ka ma-develop itong bagyo, pag nasa giwan baga, karamihan dyan, apektado ang Bicol at Legazpi, Albay. Opo. So, ina-expect ka po natin na ngayon po, mari po ito magdala ng mga pag-uulan po dito sa Kapikulan. Kaya po yung may mga lugar po tayo na yung malapit po sa may ilog o kaya yung yung mabababa po ang lugar. So, possible po din yung mga floodings. At saka dun po sa may mga landslide prone areas, possible din po may kung may malalakas po na pag-ulan at patuloy-tuloy nga po ang ulan natin. So, kailangan po ng pag-iingat po. Ibig sabihin mo, bukas magiging maulan tayo sa Bicol, Pag Legazpi? po continuous pa sa pag-ulan po natin. Hanggang So, sa... expect Itong pag-ulan na ito, epekto ba ito ng LPA o ano ang kausa nito? possible na sir na ito na po yung epekto rin po niya. So, medyo malayo pa siya. So, yung mga advanced cloudiness pa rin na to, yung extended niya. Yun po. I see. So, possible na may pag-ulan pa rin po tayo bukas. Yung Tagalog pala ng ibig kong sabihin kanina, sabi ng texter natin sa radyo, ikinababahala. Opo. Ayun. Sure daw ito. Sure daw. Sure, sir. Okay. So, pero in general talaga, may chance ang maging bagyo itong LPing ito, Janice? Sa ngayon, sir, sa nakikita natin, medyo mababa naman Ay, po. salamat naman. Opo, ito, talagang mababa siya. Pero mayroon na bang taong may chance dyan sa puso mo? Ha? Wala. Merry Christmas, sir. Merry Christmas. Salamat sa pagpapatuloy. O sige ha, basta babantayan natin ito Sunday bukas, Monday, o baka Monday may development. Sana malusaw ito, ano? Sana malusaw siya. 'Di ba? Sana malusaw. Sana po, pagka lumapit na po siya, banda, yung mga tangat pa siya. Oo. Yung sa labas ng par, anong chance noon? Mali, yung kapasok pa lang sa par natin, yung sa may Sambuanga area. Nasa loob na po siya, sir. Kanina lang din po, alas 8 na umaga, nakapasok na po siya ng par. Oo. O nasa 6.8 north 122.5, kumbaga east-southeast po ng Zamboanga City. Yeah. So may chance ba siyang maging bagyo? Sa ngayon, sir, less likely po sila pareho. Pareho. Ano? Opo. Talagang kung sa pagmamahal, mahina ang chance natin? Ganun ba? Parang ganun. Opo, kaya po, mamaya may panibago naman po tayong update po mamaya 5 o'clock. So, tingnan natin tingnan po mamaya. natin. Ha? Opo. Okay, Miss Janice, salamat ha. Alam mo naman, Yes, sir. ang mga tao hindi sanay na seryoso kung makipag-usap. Gusto nila masaya ako palagi. Okay, Salamat thank din po, you. sir. Merry Christmas, Happy New Year, Miss Janice. Opo, Merry Christmas din po. Opo, bye-bye. Thank you. Alright, mga kaibigan, yan po ang pag-asa. Naling mo na, Ronald. May bagyo Don Sulueta. May problema pa lang kita. Alat ko na ta. Sana day ma-develop na bagyo ito. Pagyaw na yan mga tugang sa Giwan Samar. Ay may card akong na-receive digdi. Naramdaman ko lamang so kan mga panahon baga. Uso ang Christmas card adi. Kan mga panahon baga. Endang ngunyan. Salamaton tabi Dr. Rudy Ante. Ninong ko ni sa kasal si Dr. Rudy Ante pinadala niya ako kay Christmas card. Wow. Ay, ko na.
Yes, season's greetings. Yan. Okay, thank you po, Doc. May presyo pa sa likod. Merry Christmas po, Doc. Happy New Year. Dr. Rodi Ante, Merry Christmas po. Happy New Year, tabi. Thank you. Alright. Season's greetings. Yan. Basahin natin. Dear Henry and family, wishing you a Christmas star that twinkles up above. Wishing you a Christmas star that twinkles up above. If you have a season filled with peace, joy, and love. Yes, regards, Dr. Rodi Ante. We wish you our Christmas vacation in Paris. Where my eldest son, talaga, because of, kaya pala ang pinadala niya sa kong Christmas card, pangya. Dr. Rodi, Ninong, salamaton tabi isay mo, Merry Christmas tabi. Okay, thank you. Mga kayo narog ka na ba? Ako kay Tonald, kan ako nang ilusyon kay Mrs. Wala ba ka daw kay Tex Ronald? Soltero ako, mga tugang, ang uso ka itong communication, matelko. Salbata ng gabat kan matelko. So itong bagang matel. Naroon mo ito, tabi. Sir Abe, alias Richard Gomez, naroon mo ito, Sir Abe, na, so, matelko, magabatununon baga na, kring, kring, kring. Apat na numero, yan, apat na numero. Pag-dial mo, minabalik, matelko, yun kaitong telepono. Tapos, apuran mo nga sa girlfriend mo, may nagangat man sa ibong na linya, kauran mo sa girlfriend mo, alam mo nga, I love you talaga nga. Madag mo sa ibong, may nag-uurulok, may nagdadangog, Ronald. Ang apod ka ito, party line, hello party line, pwedeng pakibaba? Ay, sorry nga niya po, nagsimbag pa. May mga party line, pag may kauron ka, nag-iwal ka mo kang bata mo, iniwal mo sa ago mo, kung ano mo, madadangog kang party line sa ibong, tapag nagring pareho. Salbatana. Yung kwetang communication. Kaya, mapadara ka talaga kay Christmas card. Yan. Valentine's Day birthday card. Masin kang birthday card. Yan baga sa PT&T. Nara mo rin sa PT&T ka ito? PT&T. Mabuda. So, telegrama baga. Yan. RCPI. RCPI pa nga. Dear mahal, kumusta ka? Mahal kita. Kailan ka uwi? Ako miss kita. Telegrama ito, bibilangon 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Word by word, imabayadan mo. Masimbag man ito. Di ako uwi. Tiis ka muna. Diyan. Kausapin mo siya, hindi magwala. Di ba? Mga, kung ano-ano, ngunyan, dahil naman ngunyan wala naman ngunyan bagakwan, mga, inako na may nagbabakal pa dyan kar, dahil naman gayon. So, aki ko, last kong natanggap na card, haloy ng panahon, kan birthday ko, kita nung aki kong card, ngunyan, inako nagibintapaan mga card dyan, dahil naman gayon text na sana, messenger na sana, di ba? Mga arog na sana kaya. Pero mga tugang, ang mga arog kay ni, I reminded mga tugang of those days na soltero kita, ining pinadala sa ko ni Ninong Rodi Ante. Makaugmaon baga. Makaugmaon, mga tugang na arog tabi ka ng sitwasyon, di ba? Na, tangon niya, dahil naman o ma-text, makuan ka, mapadara kang card, birthday card, gari nga niya. Sa ibang nasyon kayo pwede, pero ngunyan, dahil naman uso, arapuda na sana baga. Messenger na lang buda, Viber baga. No rin pwede magpabakuna laban sa COVID, pirang shot po buda, gura no man bayad kada shot. Sana po libre. Ay di pa po kitang bareta, nagikinegosite patabian sa tuyang gobyerno sa tuyang kababayan. Okay?
May LPA po, consider po yan na maraot na panahon. Bako lang po bagyo ang dapat ang isipon na maraot na panahon. Tama ka man po. Sa Japan po, ang LPA, bagyo na sa enda. Sa Japan, barong-barong na sa enda eh. Kaya lang sa to ang LPA, di pagkitangha. LPA man sa nanganya yan. Pero ang LPA po, andara ka na paros, nasa below 40. Pirangani ang signal number 1. Ang tropical, igwa yung kikusog ng paros eh. May paros siya actually, ang LPA. Kaya sa Japan, ang classification ni nakaiyan mga tugang, medyo yan, bagyo na, tropical depression, o deko aramang kategory na pagkabotabi sa araw ka na bagay. Okay? Alas 3:37 sa pagbabalik ang mahiwagang tanog. Makalipas lang kay ni. An oras hatod sa Indokang Safeguard. Safeguard. Make every wash ay hashtag SafeWash with Safeguard. Coffee Mate Original. Coffee Mate Original. Bring out the best in your coffee. Coffee Mate. Joy. Iwas germs. Iwas sakit. Dear Pig Mama, what pa? No ta ka maaabot ngunan. Sarado ang eskwelahan, nakakandado ang mga court, alagad ara mo, padagos akong nagpa-practice. Maski dribble-dribble sana sa harong. Mapursige ako arual daw para sa imo. Padagos ang pagmaot maging kampiyon sa mas pinatibay na Bakbong Milo Champion Formula. Mas dusok sa Champion Energy Nutrients. Mas pinasirang, asin mo niyan, mas dakulan gatas kumpara sa dating timpla. Growing up with Milo. Milo everyday. Bakbong Milo, same price pa rin based on suggested retail price. Digdi ka na sa probado kan mga kampiyon. Milo, new champion formula. Lemes na, kawawang batay, lubo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana. Plemex na. Sa ubo ng baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Plemex. Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Panahon ng hawaan. May hawaan din sa bahay na di namamalayan. Dahil ang sponge ay maaaring pugad ng milyon-milyong germs na maaaring humahawa sa pinagkakainan. Iwasan ang hawaan. The Philippine Society of Microbiologists recommends Joy Antibac with Power of Safeguard. Removes 99.9% of germs sa sponge. Para iwas hawa sa pinagkakainan, mag-Joy Antibac with Power of Safeguard. Iwas germs, iwas sakit. Mag-Joy Antibac para iwas hawa sa pinagkakainan. Sa bawat umaga, babangon ng merong pangarap. Hahabulin ko ng buong tapang may pag-asa. Nescafe Classic, kasangga maaasahan. Kaya gising ang isip, katawan at aking diwa. Yung purot natural, kapeng-kape ang lasa. Yung gising ka sa unang ihip ng aroma. Kaya pagdating sa kape, ito ang akin. Dito ka na sa Nescafe Classic. Babangon tayo, Nescafe Classic. susulong tayo. Dito ka na sa kape ko. Babangon tayo, Purot natural to. susulong tayo. Gising ang isip, katawan at diwa mo. Babangon tayo, Nescafe Classic. susulong tayo. Dito ka na sa kape ko. Dito ka na sa Nescafe Classic. 100% puro at natural. Kaya gising ang isip, katawan at diwa. Thinking about quality learning towards quality education? Divine Word College of Legazpi is always here to deliver what you need for education in the face of the pandemic this school year 2020-2021. DWCL continues to offer quality academic programs and services through flexible learning platforms. We are concerned with your safety and your future. DWCL is a prestigious, service-oriented Catholic institution with PASCO Level 2 re-accredited programs. It nurtures young people to become moral and intellectual professionals, individuals with dignity, integrity, and service orientation, God-loving persons who want to make a difference in the world. The online and on-site enrollment for the second semester, school year 2020-2021 for both undergraduate and graduate schools will be from January 3 till 23, 2021. Classes start on January 25.
2021. No tuition fee increase. Reduced miscellaneous fees. Divine Word College of Legazpi helps you realize your dreams. For increase, please visit the Admission Guidance and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page. You may also contact telephone numbers 480-1239, 742-6783 or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi, concerned with your safety and your future. Your success, our word. Just na lang ang Bear Brand swak? Oo! Pero ang tibay, di nang bago! I got my tibay. Just na lang! Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Araw-araw na ang tibay mo. Just na lang ang Bear Brand swak. Araw-arawin mo ang tibay. I got my tibay. Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Bear Brand Swak. 100% vitamin C, iron, and zinc sa halagang Just pesos na lang mga moms! Bear Brand Swak. Just pesos lang. Tibay refers to 100% vitamin C, iron, and zinc together with 3 balanced meals a day. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from October 1, 2020 to December 31, 2020. Per DOH FDA CFR or promo permit number 0741 series of 2020. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. Panasonic and Willie & Sons is committed to create a better life and a better world, continuously contributing to the evolution of society and to the happiness of people. Provides trending product and services for a wide range energy-efficient home appliances such as LED TV, inverter series refrigerators, audio and video systems, DC inverter electric fans, and all kind of washing machine products. Also with premier nanotechnology that can keep the air purified in your home clean and fresh 24/7 for Panasonic premium air conditioner products. Hurry! Visit us at any nearest Willie & Sons stores or message us at our Facebook page and choose your Panasonic home appliances that suits your lifestyle. At Willie & Sons and Panasonic, we make things together. Nagtatabang na puong bata ito, sinda kita ako Bicol, na matita ang totoong serbisyo. Hanggang ganyan, ako Bicol ang sa puso ko. Serbisyong totoo, digdi sa puso ko. Ako Bicol lang, puon pa ka ito. Nagtatabang na, lalo na sangon yan, na may pandemya talaga naman na perminahan dong. Nagtatabang na puon bata ito, sinda kita ako Bicol, na matita ang totoong serbisyo. Hanggang ganyan, ako Bicol ang sa puso ko. Shop now and pay later. Just swipe it at Abenson. Pay for your new appliance or gadget essentials as late as 3 months using your credit card. This offer is open to Bank of Commerce, BDO, BPI, Metrobank, PNB, RCBC, and Security Bank. Applicable for 0% installment purchases with a minimum single receipt purchase of 3,000 pesos for 3 and 6 months term and 6,000 pesos for 12 months term on select items. Promo is valid until December 31, 2020. Visit Abenson stores at Ayala Malls, LCC Mall, and Pacific Mall Legazpi, LCC Mall Pulangi, LCC Mall Iriga, ALDP Mall, and LCC Mall Naga. Your safety is our priority. Our stores will be observing strict safety protocols to keep everyone safe. You may also browse our website www.abenson.com. Like us on Facebook at Abenson Appliance. Terms and conditions apply for DTI FDE number 105509 series of 2020. Just na lang ang Bear Brand swak? Oo! Pero ang tibay, di nang bago! I got my tibay. Just na lang! Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Araw-araw na ang tibay mo. Just na lang ang Bear Brand swak. Araw-arawin mo ang tibay. I got my tibay. Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Bear Brand Swak. 100% vitamin C, iron, and zinc sa halagang Just pesos na lang mga moms! Bear Brand Swak. Just pesos lang. Tibay refers to 100% vitamin C, iron, and zinc together with 3 balanced meals a day. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from October 1, 2020 to December 31, 2020. Per DOH FDA CFR or promo permit number 0741 series of 2020. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. Hello, anak? Nay, sira ang tiyan ko. Okay. Tapos
si tatay inuubo raw. Kay? Si ate naman masakit daw ang puson. Kay? Nay, ba't puro ka Kay? Kasi may Kay ako. Sa Generica Drugstore, may K ka sa Actima Generics. Dekalidad na gamot na abot kaya. Dahil may K ka sa maginhawang buhay. Ito ng gamot nyo. K! Sa Generica, may K ka! May K ka sa Actimed Generics. Di kalidad na gamot na up to 85% more affordable than branded medicine. Ang Actimed Generics ay available sa Generica Drugstore branches nationwide. If symptoms persist, consult your doctor. Pagdiwang ng Pasko, pinagdapapan ng ilang bagyo, tuloy ang Pasko. Maligayang Pasko, ang Probinsyano Party List. Christmas time na Yes. sa DCGB. Sabi ni Bossing Ronnie Cerezo, naalala ko talagang RCPI at PLDT noon, collect pag tumatawag ka noon pag long distance. Pag nandyan ako sa Legazpi, iyo baga, iyo talaga kayo ito, ano nga collect, ano mabayad, sabi ka, apudan mo. Okay? O sandali, tapasadaan muna sa mga viewers natin sa mundo. Hi kuya, pamasko daw tabi ni Ed Toledo. Merry Christmas, sabi ni Jaisel Toledo. Mary Agnes, Jing Rodrigueza, Nadine Lostre. Yun, okay? Mary, okay, sandali lang ha. Rone Cerezo from Bacoor watching. Annabel Lostre Vasquez. Maura na paghapon po. Merry Christmas watching from Ginubatan, Albay. Anthony Manzanilla, no sound. Pakicheck mo nga yung Facebook natin. No sound daw Iguana. Merry Christmas sa mga taga Camaligo, Sial Nueva, Jose Banua. Tag uli mo, Sir Hen. Rapong gason mo tulos. Enzo Averilla. Yan. Good afternoon, Tabi. Ramil Ongguda. Merry Christmas watching from Binugsakan. Jaisel Toledo. Ninong Hen. Gwapon ka. Jaisel. Mapa-Christmas ka sana. Okay na yan eh. Thank you Okay, Pio Agimba, good afternoon daw, Pinky on. Dit sana po ang hambog, nganing dit man ang ludog, sabi ni Jess Balote. Tama, amigo? Shi Di Guzman, Merry Christmas mo from Zambales. Hanip baga ang litaniya mo, Merry Christmas, bossing. LPA po East ng Giwan Samar, consider po yan na may maraot na panahon. Thank you, Byron Bayaban. Jocelyn Enovejas, classmate, Merry Christmas tabi sa imo classmate. Hay ka ngunyang classmate Jocelyn. Nasa Makalaya ka, classmate Jocelyn Enovejas. Maray na hapon. Tabi, dit pala ang book mo kuya Hen, ilingon sa camera. Maulok pa man nila to sunta ka na. Ay nabagpara pamali siya nga ni. Okay? Nida Armando, Merry Christmas. Nelda Maoran sa Bicol, sabi ni Nilda. Ray Canaleta, watching from Malinao. Lito Barba, watching from Marinawa Bato. Temi Terenefe, Merry Christmas po, watching from Bato, Catanduanes. Seringman, maura na pagkahapon from here in Washington. Mir Maps. Rodelia Dones, good afternoon, Tabi. Merry Christmas from Holy Land. Good afternoon, amigo. Kumusta Tabi dyan sa Holy Land? Okay? Good afternoon, Hen. Sana dahil maging bagyo ang LPA. Iyo baga. Hen, ang sabi kan pag-asa sa nailing ninda dahil magiging bagyo. Kaya ibig sabihin, kung maging bagyo iyan, dahil nailing kan pag-asa. Pwede. Ay, Nald, pasuliro tabi ki charger dyan. Sus ko pala, no. So smart ko pala, dahil ko nabubuksan. O, madali lang po ta. Mananaw lamang kita ngunyang kilod, kaso hapon na ukod kitna, ukod sulod ta, so tanog ta. O, pasensya na po kamo, ang available ko lang po na pang premium ngunyan, Globe tabi, saksakan tabi na. Ang available ko tabi ngunyan mga tugang na pang premium, Globe lang na number. Pero, di ba smart and manggana, itaw na lang po nindo sa kwan, sa tugang nindo, sa aki nindo, o sa inaanak nindo na may Globe na number. Okay? O.
Uni po, mga tugang ang mahiwagang tanog. Madali lang. Send ko dito na ibugtak. Gariya, madali lang po 100 pesos yan. Sa magkakahula, tabi kang mahiwagang tanog. Ay, halat ko na palan. Boy! Boy! Tabi BP. Na-pick up mo na sa solar lights. Tayo tayo sir, pero warali na po kami. Ayo, kauron mo na siya. Ay po, pig text, okay na daw po. Katext mo na. Yes po. Very good. Okay. Dekan ko kumusta ang tabi, boy? Tayo sir. Dekan ko kumustahon na fans mo o kung si Say dyan o dekan kumustahon? Tabi sir. Si Say. Happy birthday pa lang dyan sa humapon sa pamangking ko. Anong Agripa pangalan? family. Ha? Agripa family. Pamangkin mo? Paki ka to, Dibo. Sure ka? Sure ka na pamangkin mo? Tabi sir. Ha? Po. Okay. Sure ka Po. Okay. Happy birthday na lang sa pamangkin mo Si Tata Koy, so ama po. Tata Koy. Ang ama Agripa. si Tata Koy. Okay. O sige, yun na boy. Yun masama. Po. Thank you po. Thank Anong you. mensahe mo kay ago mo? Sir. Ara, okay na. Sige na, okay na. Ano tabi sir? Okay na. Ano na digde? Ayaw na? Ano na kami sa may waiting signal na siya. Di nag-alat na po. Very good. Okay, sige. Pasalamatan mo sana Yo, taso saro kaya na kuan halat-halaton tang may deliver digdi. Tapos hatod ta naman duman sa Bakakay. Manay. Yo na. Ano na po sir? Si Manay. Ito po si VP Dara Sir, na yan. ano po? Kastoryan mo po. Mayagom na yan si Manay. Mayagom ka na po daw Manay. Paano daw po? Perang aki. Daw po nga. Pero pangaki. Parang kabig para pakiaraman mo pang aki ko para kumataw kan solar lights. Hay na sa solar lights tinaw na sa imo. Pero ano niyo po? Salamaton tabi madam. Salamaton tabi sa pag-donate mo kang solar lights para duman sa taga Kabasan. Leftari sir Bakakay. Orong ni pa po. Iya po. Opo. Pakisabi, salamat na lang ha. Salamat po daw po, Nay. Merry Christmas. Christmas daw po. Okay, thank you tabi, boy. Okay, thank you. Welcome. Salamat madam. Apo. Okay, thank you boy. Okay na? Okay na daw Sige po, po, sir. thank you. Alright. Opo. So saro kay yan mga tugang ihatod baka digdi sa Monday kaya po so para dangog ta dyan sa Kabasan tabi alat-alaton nindo sa Monday tabaka may hatod dikan saro ta na para dangog tadakule ang buda salit na solar lights. Okay? O bueno. Uni po ang tanong. Ano itong tanog nito? May naglalaw ko garing na audio ki ko ano ni so commercial ta bagano na naglalaw gadi. Den tabi ka entre ito. Ang hula lang nindo kung ano ang tanog. 100 pesos tabi sa makakahula kang mahiwagang tanog. Okay? Ang sa tuya tabing number sa Globe 0995 398-1813 0995-398-1813 sa Smart 0928-777 tulong 7 yan 5548 100 pesos tabi mga tugang sa Globe number. Tapano kaya? So, naglo-load sa ko sa Smart. Day man ngunya, naka-day off. Ano, Ronald? Naka-day off, ano? Naka-day off siya. Kaya, mahaabutan kitang Lunes. Po. Ano ang tanog? Pinto na pigpaparos. Sure ka? Sure ka? Ano man? Sala. Hello? Hello? Good afternoon, Hen.
Ano man ini sabihon kang nagdadang, ibig sabihon, dahil nagdadangog sa ago mo, tama isog ka. pwede. Tama ka. Okay. Ito. Hello, good afternoon. Hello. Good afternoon po. Good afternoon po. Ano po ang tanog? Ano po? Nag-aayos na kahoy. Sure ka? Bako. Sala. Sige po, salamat. Bye-bye. Kaya daw ako. Ako ang panansyon, nag-apod na, latoson ko ini na. Hello, good afternoon. Good afternoon po. Yes, sir. Maray na hapon po. Paukod po. Ano ang tanog, bossing? Cabinet po na tigbabaklas. Cabinet na pigbabaklas? Apo. Sure ka? Sure na po. Sala, bossing. Ay, sige po, next time po. Next time. Okay. Klo tabihin. Ay, para klo. Sa harong igwa ka ini. Sa DCGB igwa man ka ini. Sa mga opisina, igwa ka ini. Sa mga palibot, dyan sa muli, igwa ka ini. Igwa po ka ini, halos gabos. Igwa sa palibot. Importante ini. Hello? Hello? Nawala. Nawala po. Nagpasa kiyelo. Mali. Hello, good afternoon. Good afternoon. Yes. Ano po ang tanong, sir? Bangko na pinagsalansan. Bangko na pigsalansan. Boss. Sala. Inulukan sa buhay niya. Pakisabi, Merry Christmas ki Papa. Okay. Bangko na pigsuro-so. Sala. Lamesa po bigpokpok. Sala. Bako po ito lamesa? Bako lamesa ito. It's not a wooden thing. Bako siya wooden. Lingawon tabi ang mga bagay na may kahoy. Hello, good afternoon. Hello? Yes, good afternoon. Ano po ang tanog? Bangkod ng tabi. Yes po. Ano po ang tanog? Drawer. Drawer po, pigigamit sa opisina. Drawer na? Kahoy o bako? Bako po, tayo sa nagtarapir na food. Iyo po. Sure ka? Drawer ang aram ko. Sala po. Drawer po. Bye-bye. Thank you. Merry Christmas. Okay. Hello. Good afternoon. Hello. Hello, sir. Yes. Maukod, sir. Aber daw. Gari ang bubusison mo. Gari madadali mo Sige daw. Ano ang tanog? Ay, sir, doorknob ka pinto. Doorknob kang pinto. Opo. Ngaran. Lain na, sir. Kamali masama. Bye-bye. Thank you, sir. Goodbye. Roll up door, mali. It hurts to say. Ano nga nito? Bata, bagol. Bye. I hate to see you go, but Have a good time. good time. May hulog ka na sa bata na ini. Hello? Hello po. Good afternoon. Ano po ang tanog? Ano po ang tanog? Ano po? Ano po? Ano ang tanog? Hindi po, Mali. Hindi ko manasabutan nga ni. Sala po. Sala. Sa itsura pa sa nakang tataramon, sala. Grabe ka ngayon minajudge. Judgmental ka. Nag-jackhammer sa tinampo, mali. Hello, good afternoon. Good afternoon, Kuya. Oy, madam. Good afternoon. Ano po ang tanog? Map po, nagmamap. Nagmamap? Sure ka? Sure naman eh. Goodbye. Bye-bye. Yeah, it hurts to say you go, but have a good time. Hello? Hello? Hello. Yes, good afternoon, boss. Good afternoon po. Ano po ang tanog ka, Pinky?
Refrigerator na bukas-bukasan. Refrigerator na pigbukas-bukas. Sala, boss. Sala. Bye-bye. hate to see you go, but have a good time. Pwede kang magtaram na goodbye. Di pag ulukan, latusuntak kang sarawayon. Gari ka sunaka siguro. Sure ka? Accordion door aluminum. Mali. Hello? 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 Hello. Yes. Ano po ang tanong? Hello. Yeah. Drawer na steel cabinet na binubuksan. Iyo po. Pero pang edad mo, sir? Ha? Pero pang edad mo? 75. 75? Iyo. Magkusugong ka. Paano? 75 years old? Oo. Maray pa pang pagdangog mo, ano? Klarado pa? Ayun ma. Tibayon ka po, ano? 75? O... Iyo. Iyo. Kaya lang po, ang sipag mo po, sala. Ha? Sala. Sala. Sala po, bye-bye. Last caller natin. Nabubungog pang ko. Nabubungog pag sala. Hello? Hello po. Yes, good afternoon. Maukod po. Yes, sir. Ano po ang tanong? Kama po na pigulag. Natatagpigulagan ka, ma. Baka ayusun man lang tabi. Ayun. Oo. Sala. Sige po. Ayusin man sana pala na. Okay na. Okay na. O, sa Lunes naman, alas 4 na po, yaw na. Siyan masunod, Ronald, ngayon, Sabado. Kagawad nung dawal. Nang manito alba, yaw na pala si Kagawad. Sobrang kitang daldal naman. Okay. O, tawan ta ka mong clue. Sa Monday na po. Sa Monday. Sa Monday na, ha? Ang clue po, mga tugang, plastic siya. Plastic. Plastic po siya. Abangan nito sa Monday. Bako po siya aluminum, bako siyang kahoy. Plastic po siya. Ano po ang bagay na iyan na nagtanong? Salamat po kasi ng pag-antaway. Goodbye. Mabuhay. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy